Hello everyone, it's me again, Burntam, DIY TV, panibagong araw at panibagong vlog ulit tayo mga ka-DIY. Sa araw na to, meron ulit tayong gagawin dito kay Black Mamba natin, syempre sa Euro Griffin 180 natin. So yan, bago natin tuloy ang video, syempre shoutout na natin, videographer natin, Analos Vlog, pakisubscribe sa YouTube channel at pakifollow yung Facebook page niya. At syempre sa mga nagpapa-shoutout ng mga followers natin sa Facebook at subscriber natin sa YouTube channel natin, maraming salamat sa suporta at tiwala. So ayan, batiin na natin mga ka-DIY. Ito na yung pinakakantay nyo. Yan o. Yan, nagpapabati at nagpapa-shoutout si Meg Real. Yan. Sunny Otanyes, Russell Varon, Gio Bani from Baguio City. Ayan, sa Baguio chapter. Shoutout sa inyo mga boss. Muji Juju. At syempre si Moto 69 or si Bon Casinillo from Iloilo Griffin chapter, kasama niya dyan si Eddie Boy Yosala. At syempre, huwag natin kalimutan ay taga-Kabalayan tayo, Saldi De Vera Aquino. So ay mga ka-DIY, nabati ko na kayo. At sa mga hindi ko pa nabati, abangan nyo yung mga next videos natin. Abang-abang lang kayo sa mga vlogs na isusunod natin kay Black Mamba. Okay? So ay mga ka-DIY, meron tayong ikakabit dito, meron tayong ilalagay dito kay Black Mamba. Okay? Sa mga nagre-request o sa mga nagtatanong, nag-PPM, DM sa Messenger natin at sa YouTube channel natin, ito na yung pinakakantay nyo. Boss Burntam, nagtatanong sila, ano yung pwede nating ilagay na gear oil at ano yung capacity ng gear oil natin dito sa Griffin 180 natin. So ito na mga ka-DIY. Ito, wala kayong mabibili sa, ewan ko lang kung meron na, pero dito sa sa San Carlos mismo alone, San Carlos City, Pangasinan, wala kayong makikitang ganito. So ang nakalagay kasi sa manual, pakikuha, Analos Vlog, yung so ayan mga ka-DIY, itong referral natin o reference guide natin mga ka-DIY. Owner's manual po talaga tayo. Okay? So para hindi pucho-pucho yung tutorial natin sa inyo. So nakalagay dito sa ating Griffin manual, ayan, page 17. So nandyan yan, oil replacement. So nakalagay, stop the engine, blah blah blah. So hindi na natin masyadong babasahin yan. Kung sa mga walang manual, ito na lang ang pagkaintindi nyo. Okay? So ang gear oil na ilalagay natin, recommended oil, genuine high-fold gear oil. Ito po ang viscosity niya, SAE or SEA 85 by 140. So nakalagay po dyan mga ka-DIY 85 by 140. Okay? Hindi siya 120 by 140 mga ganon. Okay? So nakalagay 85 by 140. At ang capacity ng gear oil natin, ang nakalagay ay 170 cc. Ano ba yung 170 cc? Kasi nasanay tayo sa ml or milliliter or millimeter. Okay? So ang ibig sabihin po ng cc dito sa 170 cc, yung cc po ay cubic centimeter. Okay? Panukat po yun sa mga liquid. Okay? Liquid po yun. Liquid, yung mga tubig, yung mga ganon. Dito naman, liquid or fluid, kasi part din ng gear oil is liquid. Okay? So, i-convert mo yan sa milliliter, ml, is 170 din po yan. Okay? So, same lang po sila. 170 ml or 170 cubic centimeter. So, paano yun? So, ito mga ka-DIY. Ayan. Meron tayo, disclaimer lang po, hindi po tayo sponsor ng GBT. Ito lang po yung ginagamit natin na gear oil. Yan, nakalagay 140 by 85 by 140 SAE. So ang nakalagay dito, same lang po sila. Page ano na yun? 17. Yan, pabasa mo. Yan oh, di ba? Gear oil SAE 85 by 140. Okay? So nakalagay diyan SAE 85 by 140. Racing gear oil by GBT. So pag GBT mga ka-DIY, alam niyo naman yan, made in Taiwan. Yan, pa sa mga racing performance parts, mga gear oil or oil mismo, yan, GBT from Taiwan. So ito po yung ilalagay natin. Ano ba yung capacity niya? So yung capacity niya ay yan, 120 ml or milliliter. Ang ibig sabihin po ng ml ay milliliter. So dito naman, ang nilagay niya is 170 cc, cubic centimeter. So ang ilalagay din natin dito is 170 milliliter. So dalawa yung kukunin natin. Kasi yung sa mga Aerox, sa mga Mio, 120 sapat na. So unbox natin mga ka-DIY. Yan. So 120 by 120 equals
240. Yes, 240 ml to. So, ang ilalagay lang natin ay 170. So, hindi natin ilalagay na buo to or lahat. Magdadagdag lang tayo. So, ayan mga kadewa, ito yung proper procedure or proper na gear oil na ilalagay nyo sa Griffin 180 ninyo. Ito po, 85 by 140. Okay? Hindi yung ibang nabibili nyo sa mga motor parts shop. Okay? Ito dapat ang hanapin ninyo. Inibran naman pwede. Ito lang yung nagagamit natin kasi racing gear oil na ito mga kadewa. So, ayan. Tara. Yan, so dito naman tayo kung paano magpalit ng gear oil. So yan, nakikita nyo, tatlo yung nut dyan na size 12. Okay? So tatlo, ito, tapos ito. So pagka magdi-drain po tayo dito po. So yan, buksan muna natin tong drain plug nya. Ito yung drain plug nya mga ka-DIY. Size 12. So yan. Pagka naluwagan nyo na yan, pwede nyo na itapat. Kuha kayo ng pangsalin. Ayan. So ito, malinis pa naman to. Malamang malinis pa to kasi more than 2 months pa lang naman. Medyo mahaba lang po itong tornilyo dito mga ka-DIY. So ayan mga ka-DIY, medyo mahaba talaga yung tornilyo dito. So yan. Okay. Malinis pa. More than 2 months pa lang to. Kinuha ko to March 5. So May na po ngayon. At yung odo natin is nasa 1,500 kilometers. Okay? Kaya mga ka-DIY, na-drain na natin. Pero siyempre meron pa yan. Kaya pagka hindi ka nagmamadali, hayaan mo lang naman na pumatak. Or pwede mo itumba yung motor pa ganyan. Meron pa ba? Wala. Anyway, wala na pong pumapatak, kaya pwede na po natin lagyan. So ito, pag ibabalik nyo yung bolt, yung drain plug, itong drain plug na bolt, dapat may washer. So yan, punasan na rin natin to. So patumba mo. So yan, punasan natin. Ito yung drain plug po mga ka-DIY para makita nyo po. Yan. So, sarado natin. Hindi kasi natin... Yan, kaya ho siya merong yung washer na bronze. So ayan mga ka-DIY, ito po yung gamit natin na pang refill. Ang kailangan natin ilagay dito ay 170 cc or ml. Parehas lang po yun sa panukat ng liquid or fluid. Okay? Ngayon, yung kadalasan na ginagamit po natin, kasi may mga Mio din po ako, Yamaha, Miosol, Amore, Sporty, ganun. Ang gamit ko po dati ay 15 by 40. Okay, yung mga shell, yung Yamalobe, 15 by 40 po yung viscosity ng gear oil na yun. Kasi ang nakalagay po sa manual ng Griffin mismo ay 85 by 140 SAE. So yan po yung viscosity niya o yung grade ng gear oil po niya. So ito po dapat yung ilalagay nyo at hindi po 120 ml. 120 ml din yata yung mga di ba? Yung mga 15 by 40 na shell, mga RS8, mga ganun. Ang nakalagay po sa manual ay, inuulit ko, 85 by 140. So ito po yung tamang grade ng gear oil para sa Griffin natin. So ayan mga ka-DIY, dito po tayo mag-refill ng oil natin. So lagi nyong tatandaan na magkalapit lang po ito. Pangalawang bolt mula dito, tapos dito yung drain plug, dito naman tayo magre-refill. Parehas po yan na may ito washer na bronze. Okay, so dito po yung lagayan ng oil. Yan, mali po dito. Buksan na po natin. Ito po talaga ang purpose nito, para maisiksik mo siya papasok. Okay, itulan natin, kulang pa. So yung mga ka-DIY, butas na siya. Tapos ilalagay mo lang na ganito. So unang ilalagay natin is 120 ml. Okay? Meron? Pisil-pisilin mo lang to dito para makita nila. Yan. Oops. So yan, kailangan mo lang pong pisil-pisilin to na parang toothpaste para pumasok po siya. Yun. Yun. Okay? Nasa ilalim po talaga kasi yung niya, lagayan.
Kaya kailangan mahaba po yung dito mo. Ayan. Bus yung may kamahalan to mga kadayo. Yan, so yung isa naman maglalagay tayo ng another 50 ml para maging 170 cc. Para masukat natin mga kadayway, gamit tayo nito, yung panukat. Asan yung 50 ml dito? 15. 50. Walang 50 sir eh. Ilan to? 15. Tatlong ganyan. 45 plus 5. So, yan mga kadayway, wala po kasi tayo nung syringe na malaki. Mas maganda sana meron tayo nung syringe na malaki. Okay? Yun ang gagamitin natin dito. Hanap tayo kasi hindi natin pwede i-shoot na ganyan yan. So, ayan mga kadayway, hindi po kasi natin to mailagay lahat kasi sobra na po. Okay? So, ito 120 ml. Ang kailangan lang po kasi natin dito ay 50 ml. Pero para mailagay natin to, magamit natin tong bungangan nito para dito, tatanggalin na lang natin yung 70 ml dito para matitira yung 50 ml. So, ito po yung gamit natin. Ito po kasi ay 15 ml. Wala tayo nung nawala yung isa ko. So, apat na ganito na 15 ml. So, equivalent sa 60 ml. Tapos, maglalagay tayo ng 10 ml. Ayan. Oops. Oops. 15. 15 na po yan. Yan, matrabaho to mga kadayway. Kasi yung syringe ko eh. Oops. Yan, uli. 30. So, 30 ml na po yan. Yan. 45. 45 na po yan. Sige. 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 Oops. 60. 60. Plus 10. Tapos, i-ano natin sa 10. Oops. 10 na 70. buhos. So, ito, tamang-tama na to sa 50 ml. Okay? So, yan, para maging 170 cc or 170 ml, ito yung nalagay natin dito. Dagdagan ko lang ng konti ito mga kadayway kasi nabuhos. Ayan. Ito na yung 70 ml. Tama? Okay? So, yan, lalagay natin. Para ma-check natin mga kadayway kung talagang 170 cc. Pagka sumobra naman na, hindi na natin lalagay. Kasi mamaya iba din yung nasa manual, baka nagkamali sila. Kasi sa lahat po ng mga scooter, 120 ml lang po talaga eh. Okay? So yan, lagay natin ulit. Yan. Okay. Kailangan na pahingain natin. Yun. Ubus na, malapit na. Yun. Yun. Yan. Okay. Yan o, JBT. Baka naman. Doon, pag dapat nakagilid po yan mga kadayway ha. Ito ang mahirap dito eh. Kasi dapat sa taas po yung dapat na lagayan nito mga kadayway. Actually mayroon naman dyan sa taas. Kaya lang matrabaho na buksan. So, okay na yan. So, ito pagka generation natin yung part, mabubuhos po talaga yan kasi aapaw po siya. Kaya ganyan po yung diskarte. So, ibaba nga natin. Boss Aaron Cabrera. Shoutout natin Aaron Cabrera. Kasama natin mga kadayway. Sige, baba mo unti-unti. Kasi nandyan na siya oh. Oh, diba? So, nandyan na siya. Mabubuhos na no. Sige pa, sige boss. Dahan-dahan. Sige, sige. Baba. Sige, baba. Sige. Oops. Ayan na siya sa ibabaw mga kadayway. Diba? Masasarado na natin. So, sinunod ko lang naman yung nakalagay sa manual natin which is 170cc. So, pag i-convert mo yun sa ml, 170 ml din po yun. So, ayan. Lapit-lapit na mga kadayway. Punasan lang natin yung nasa ibabaw. Ayan. So, sarado na natin. Ayan natin para ma-check natin mamaya pag pinandar natin kung magkakaroon siya ng leak. Okay? So, ganyan. Okay, pakibaba na boss.
Yun. So ayan mga ka-DIY, panda rin natin. Yun. Para makita natin kung may nag-leak. Yan. Tapos dito yung drain plug. Oh, wala naman, di ba? Okay. So mga ka-DIY, sa mga nagtatanong, ito po yung tamang grade ng gear oil, 85/140. At sa brand, kung anong brand, okay lang. Hanapin nyo na lang sa mga auto supply or sa mga motor parts shop or sa Shopee or Lazada. Okay, pinadala ng tropa natin from Quezon City, Manila, Metro Manila. Ayan. Motor parts shop din to sa Manila. So ito yung nag-usap kami, ito yung tama. Okay? So ayan, sa mga nagtatanong naman kung kailan ba talaga dapat magpalit ng gear oil. Magandang question niya mga ka-DIY. So ayan, sasabihin ko na po. Actually, kung maselan ka, every 2 change oil sa makina mo, magpalit ka rin ng gear oil. Or, kunwari, nakalagay sa manual mo, 1,500. Sa Griffin po kasi, ang first change oil niya ay 300 km. Tapos yung sunod o yung interval na change oil niya ay 1,000 km. So pag sa Griffin, ang pag-uusapan natin, makadalawa or tatlong change oil ka, which is 2,500 or 2,300 kilometers, tsaka ka po magpalit ng gear oil mo. Kasi ang gear oil, matagal po talaga dapat pinapalitan yan kasi hindi naman laging narurumihan yan. Unlike dito sa oil ng makina, talagang nangingitim po yan kasi talagang crucial yung pressure, yung force na ginagamit ng makina kaysa doon sa gear. Kasi yung gear oil, malapot po talaga yung mga ka-DIY. Diba? 85/140. Okay? Kaya mga ka-DIY, yung natitirang gear oil natin, pati yung pinagtanggalan natin, ito, yan. Actually, pwede pa namang magamit yan, kaya lang, hindi ko nang gagamitin yan, baka gamitin na lang natin dito sa mga kadena, pwede yung mga ganyan, okay? Kasi hindi sana ako magpapalit, kaya lang sa dami ng request kung ano yung pwedeng ikabit o ilagay. Kasi hindi ko pa naman nasukat talaga yan kung ilan yung tamang sukat ng cc or ml ng stock na gear oil natin. Okay? So ay mga ka-DIY, hindi po talaga tayo muna magpapalit ng gear oil natin dito kay Black Mamba. It so happen na maraming demand talaga or nagtatanong kung kailan yung tamang pagpapalit ng gear oil at kung anong tamang grade ng gear oil at kung anong capacity ng gear oil na isasalin dito kay Griffin 180 natin. So ayan, hanapin ko na lang po yung link kung saan store ko nabili at ilagay ko na lang po sa description below. Pero pwede nyo naman itong i-research sa Google or sa AI or sa ChatGPT kung saan pwede makabili. At yan, sa mga nagtatanong, hoping na may natutunan na naman po kayo sa vlog content natin sa ngayon kung paano ho, kung anong tamang gear oil at kung kailan tamang magpalit ng gear oil. So ayan, dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka pa dahil sa HPT sharing is Caring. caring. So ayan, maraming salamat. To God be the glory and burn times. Signing off.